Eu queria que a missa vai ter um vale, só passar por ali. Nasa tren may pamilya nung kami kinamagi na bubalik. Imusok ang lecture ko ay PTC. Kalau berada di itu kembali mai, ya doa kami benar kami berjuang akan bubalik. Dr. Swami and the family, we wish to extend our welcome and greetings to you. We're very thankful that you're able to make it to our church service this afternoon. Thank you very much, and we welcome you. Even though the congregation, the service will be held mostly in Fijian, but we do hope with the work of the power of the Holy Spirit, we work wonders on you and be able to get the message we are going to have or delivered by the superintendent this afternoon. May God bless you and shower you with blessings now and always. Thank you very much. Okay, sa na yun ita mga bagay wani bulan. Kurang sa ni taw-taw na lesi-lesi mo sa komiti. Yung sa punta sa na kita baki. Yung sa na walo tayo ruwa. Long ita mga kata Okinoya. Kaya mga koso. Yung muni sa na mga kurang na taw-taw na mga mga Manileo, Kiraraleo, kaya na mga koso. Yung bulan na ni mata na samay, ano na lo ni waswase. And the water to the lo ni waswase na capital hindi tayo. Sabi pa mula sa atin na wani mula, nabi kita waki, na kami ni Puwa, gabi ka muni. Naku abi ni Binaka, hindi ato sa ating may, ito sa ating ko ng ragi, kaya naman mo sosolo, na tamay tiyo sa akin, wala pinaswase. And ikaw ni mula, alam mo niya magkago. Siya nga wala nga, hindi tamay lo pinaswase, may marlota ka, na pamali ako na ito, abi ni Binaka, wana klo, meron ka, kanan daw sa amin, and naman na, pagdodot tayo na klo, daw iya bitso na abi ni Binaka, di saya, o binaka ko kuya. Sabi mo, naman ako minakanak-log na may sotikin na. May waswasi may kutinaya. Ang mga araw na tiko, ako tingin ka na nilirin waswasi. Pero tiko saan nakalay ni Klogo, yun ang profita ni Klogo. Apita may sa may kina ng Klogo, na kuniles-lesin. Yung sa gawin, ang mga araw na pamilya namin. Hindi sota mga pumalilew ko. Kaya alam mo ni waswasi kutinaya. At tabi kita bakit, at alay ni Klogo tamana. Kaya nalubana, kaya nalutang. Tanda kita ba tani na mungkin kita ba tanang klo. Ito ping naman natin ng tabi karami. Ito sa pamilya na iwan ta, mata. Ito ta pamilya na natin ito tanang klo mo. Ito tong isele ito ping karami kede. Ito ping karami tingin na kami di dai. Ito reda ni sa rawa nga buwan na klo, marla di man mula. Mane lola pa teko mo baki. Sama rumilawa, ito lo mo baki. Damita bani dito bani mula. Ito ping ka kede tanang karami tingin na kami di dai. Kelele ni tini musok tadi kita dia yang melindungi malam. Mereka kelele boti na kata-kata. Kata itu, na kata-kata na kaya nono bika na lama kata-kata diklo. Wala bibi, me marra tuno mula pingo nongo. Pingo na sambara mai. Pingo na kata. Asabona itu, tabala ni mula kali beli tadi. Tirale. Wata na kina bera ba koso. Wangale tino bikin tawaki na kami kale dai. Kada kita kami na malu ka na so ko na kami ko di man kinson saka o may bikin ta sa atin ko na kami tale ni ko na kun saka la nilu sa ni ta mga ko ni mula kaya pa koso meu may bikin ta sa na kami tale ni dai sama sa sila kini